Paano kapag hindi mo na ma-open ang iyong Gmail? Sa panahon ngayon, napaka-importante ang email. Lalo na kung ginagamit mo ito sa iyong Facebook account. Isa din ang Gmail na pwede gamitin kapag nakalimutan mo ang iyong password sa Facebook. Naisip na rin ba ang iyong gagawin kapag isang araw hindi mo na mabuksan ang iyong Gmail? Sa kadahilanan na nakalimutan mo ang iyong password at wala na rin iyong mobile number na nakalink dito katulad na lang sa natanggap ko ng message na hindi din daw niya mabuksan ng kanyang email kasi nakalimutan niya yung password at tinanong ko kung may access pa siya sa number na nilink niya dito ang sagot niya ay wala na bago pa mangyari na hindi mo mabuksan ng iyong email ay kailangan mo na tong gawin take note bago pa mangyari kasi once na hindi mo na ma-open ang iyong email si once na hindi mo ito magawa at hindi mo na ma-open ang iyong gmail ay hindi na siya applicable ang gagawin natin ay gagamit tayo ng ibang email mas maganda na yung gamitin ay email lang yung kamag-anak. O mas maganda na gumawa ka ng ibang email account na hindi naka-sign in sa iyong cellphone. Ibig sabihin, gagamitin mo lang ang email na to once na hindi mo na mabuksan ng iyong primary email. Ang email na to ay gagawin din siyang recovery. Para mo gumawa ng recovery email, sundan mo lang to. Una, punta tayo ng settings ng ating cellphone. Ayan, kung nasa settings tayo ng ating cellphone, scroll up lang natin. Hanapin natin yung Google. Ayan, so kung makita niyo yung Google, pindutin lang 'to. Then pindutin niyo itong Manage your Google account. Then swipe pakaliwa. Hanapin ang Security. Once na makita niyo yung Security, pindutin lang 'to. Then scroll up. Ayan dito makikita mo na yung recovery email. Pinutin lang to. Ayan. So, mapapansin nyo, use your passkey to confirm it's really you. Your device will ask for fingerprint or face or screen lock. Then, pinutin lang tong continue. Ayan, use your screen lock. O, gagamitin ko dito ay pattern. Pinutin lang tong use pattern. Then, pagkatapos, click, pinutin lang tong continue. Ayan, so dito nyo na-enter ang recovery email. So, your recovery email is used to reach you in case we detect unusual activity in your account or accidentally get locked out. So, ibig sabihin, kung malak or na, may unusual activity sa primary email mo, dito sila mag-email sa recovery email. When you change your recovery email, you may be able to choose to get sign-in code sent to your previous recovery email for one week. Dito mo na i-enter yung recovery email. Then pagkatapos ma-enter yung recovery email, pindutin lang tong next. So sa akin, hindi ko na ma-pindut yung next kasi nakasave na siya. So ganoon lang kadali, paano maglagay ng recovery email? So kung halimbawa, malak or makalimutan mo yung password ng primary email na ginamit mo sa yung Facebook, ang recovery email doon magsisend ng code si Google para ma-open ulit yung primary email mo. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.